Ang una natin gagawin ay normal lens. Ang gagamitin kong camera ay ang aking camera na Samsung A50 camera. Ganito lang yan. Normal lens. At ito na yung sample ng normal lens. Ito natin gagawin na yung wide angle lens. At ito pang gagamitin ng aking camera. Gagamitin ko is panorama. Ito ay ginagamit sa pag-landscape. At itong example ng wide angle lens camera. At ang susunod natin gagawin na yung telephoto lens. Gagamitin ulit natin na yung aking camera. Ganito lang yan. Tapos focus. At ito na ang sample ng ating telephoto lens. At ang susunod natin gagawin ay yung macro lens. At ang gagamitin natin camera ay yung mega zoom camera. Okay, start. Ayan. Macro lens, ito ay ginagamit bilang pag-enlarge sa mga maliliit na bagay tulad ng mga beads, mga insect. Ginagamit ito madalas ng ating mga scientists. Ayan. Zoom. Ito nagagawa ng macro lens. At ito ang example ng ating macro lens camera. Ang susunod natin gagawin ay yung zoom lens. At ang gagamitin pa rin natin ay yung aking camera. Okay, start. Ayan. Zoom lens camera. Zoom in, zoom out. Ito ang ating sample ng zoom lens camera.